Samantala, sa ating good news, sa PWD artist mula sa San Quintin, Pangasinan, Wagi sa 2025 Paralym Art Competition. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Lururu Hugotero. Isang karangalan ang ibinida ng mga taga San Quintin matapos masungkit ni Leslie Andalo ang grand prize sa 2025 Paralym Art Competition para sa kanyang obrang pinamagatang Easy Access and Equal Opportunity. Ang nasabing patimpalak ay nagbibigay pugay sa mga person with disability, PWD, na may natatanging talento sa larangan ng sining. Sa kanyang obra, ipinahayag ni Dalo ang mensahe ng pagkakapantay-pantay at ang kahalagahan ng accessibility para sa lahat na anumang pisikal na kakulangan ay hindi hadlang sa pag-abot ng mga pangarap. Ipinagbabalaki naman ng mga kapwa San Quintinian ang tagumpay ni Dalo na nagsisilbing inspirasyon hindi lamang sa mga PWD kundi maging sa buong komunidad. Sa pamamagitan ng kanyang panalo, muling pinatunayan ni Dalo na ang sining ay walang hangganan at sa bawat pintura ay may pusong naniniwala sa pagkakapantay-pantay at pantay na oportunidad para sa lahat. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.